La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah subhanahu wa ta'ala, bilang pagpapatuloy ng ating pagtatalakay hinggil sa ahkamus siyam at pagpapatuloy na rin sa ating usapin na may kinalaman sa nakapagpapawalang-bisa ng pag-aayuno. Ang pangalawa na nakapagpapawalang-bisa ng pag-aayuno ay ang pakikipagtalik sa araw ng pag-aayuno. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Uhilla lakum laylatas siyami ar-rafathu ila nisaikum." Ito ay matagpuan sa Suratul Baqarah ng aya ay 187. Sa gabi ng Ramadan, ipinahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo ang makipagtalik sa inyong mga asawa. So, ibig sabihin ay sa araw ito ay ipinagbabawal. Kaya sino man ang makipagtalik sa kanyang asawa sa araw ng Ramadan, habang siya ay nag-aayuno, ang kanyang pag-aayuno ay sira at napapawalang bisa at kinakailangan niya ring palitan ang araw na iyon na nasira. Dahil ito ay sira, kinakailangan niya itong palitan. Karagdagan pa dito, so mayroong karagdagan na circumstances. Ipinapataw sa kanya ang mga kabayaran dahil sa kanyang ginawa sa pamamagitan ng pagpapalaya ng isang alipin. So, bukod doon sa papalitan ito, ay kinakailangan magpalaya siya ng isang alipin. Kapag wala siyang kakayahan na isakatuparan ito, ang pagpapalaya ng isang alipin, ang mga sumusunod ay kinakailangan niyang gawin. So, alam natin sa panahon ngayon ay walang alipin, mga kapatid, sa panampalatayang Islam. Hindi ka pwedeng gumawa ng sarili mong alipin para palayain ito. Dahil sa kapanahunan ngayon ay nawala na ang pagiging alipin ng isang tao sa kanyang kapwa-tao. So, karagdagan, kung halimbawa, kung wala siyang matagpuan na alipin, ay kinakailangan niya mga sumusunod. Mag-aayuno sa loob ng 2 taon ng walang patid. Ibig sabihin ng ito ay sunod-sunod at walang palya, o di naman kaya siya ay magpakain ng 60 katao na mahihirap. So, 6 na katao katumbas ng 2 buwan, mga kapatid sa panampalatayang Islam. So, ang mahalaga dito ay may sakatuparan ang pagpapakain ng 6 katao. Subhanallah. So, napakahirap ng kabayaran dahil sa kanyang ginawang pagtatalik sa kanyang asawa habang siya ay nag-aayuno sa araw ng buwan ng Ramadan. Ito ay alinsunod sa hadith na nabanggitan na iulat mula kay Abu Hurairah radiyallahu an, na kanyang sinabi, "Ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala halaqtu." Qala, "Wa ma sha'nuk?" Qala, "Waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan." Qala, "Tastati' tu'tik raqabah?" Qala, "La." Qala, "Fahal tastati' an tasuma shahrayn mutatabi'ain?" Qala, "La." Qala, "Fahal tastati' an tut'ima 60 miskinan?" Qala, "La." قال اجلس فجلس فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر والعرق المكيال والعرق المكتال الضخم قال خذ هذا فتصدق به قال أعلى أفقر منا فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه قال أطعمه عيالك رواه البخاري ومسلم. So may dumating na isang lalaki sa sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam at nagsabi, "Ako'y nawasak, ako'y napinsala o propeta ng Allah." Sinabi ng propeta sa kanya, "Ano nangyari sa iyo? Anong problema?" Kanyang sinabi, "Ako'y nakipagtalik sa aking asawa sa araw ng Ramadan." Sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam, "Makakaya mo ba kung ganun? Makakaya mo bang magpalaya ng isang alipin?" Kanyang sinabi, "Hindi ko kaya." Sinabi ng sugo, "Kung ganon, makakaya mo bang mag-ayuno sa loob ng 2 buwan ng sunod-sunod? 2 buwan na sunod-sunod na pag-aayuno. Walang palya."
Kanyang sinabi, hindi. Kanyang sinabi, makakaya mo ba magpakain ng 60 katao na mahihirap kung hindi mo kaya mag-ayuno ng 2 buwan ng pagkasunod-sunod? Kanyang tugon, hindi rin. Sinabi ng sugo, umupo ka. Kaya siya umupo at pagkatapos ng ilang sandali, may dumating na isang malaking lalagyan o al-arako. Ang ibig sabihin, ito ay malaking lalagyan na naglalaman ng punong-puno ng datilis bilang regalo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So lahat ng mga ito ay binigay ng sugo sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos ay ito ay nagsabi sa kanya, magbigay ka ng kawang-gawa sa pamamagitan nito. Masya Allah, ganun kabait ang Propeta sallam. So binigay ni Propeta sallam sa kanya, na which is regalo para sa kanya, ngunit binigay ito sa lalaki dahil wala siyang kakayahan doon sa mga option na kinakailangan gawin bilang kabayaran sa kanyang ginawa. Ngunit wala sa mga ito ang kanyang kakayahan, kaya't naman, ang sabi sallam, okay, adli ka, kunin mo ito at magbigay ka ng sadaka para dito, o mula rito. Tumugon ng lalaki, mayroon pa bang mas sigit na kawawa o mas mahirap kaysa sa amin? Sabihin, wala nang iba. Sa aming lugar o propeta ng Allah, wala nang pinakamahirap kundi kami. Subhanallah. Dahil dito tumawa ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam hanggang sa nakita ang kanyang mga bagang. At pagkatapos kanyang sinabi, kung ganun, ipakain mo na lamang ito sa iyong pamilya. So, masya Allah. Sabihin ay, magpakain ka. Sabihin, kung walang kakayahan talaga, so la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, hindi siya nag-atas, ika nga ng obligasyon sa isang alipin na alam niyang hindi niya makakayanan. So, ito ang pagkasunod-sunod na kabayaran, mga kapatid, o tinatawag na kafara sa wikang Arabic. Hindi katanggap-tanggap sa sino man ang magpakain ng 60 katao na samantalang kaya naman niya ang mag-ayuno ng 2 buwan. Kasi ito kailangan pag magkasunod-sunod. Una, ay kinakailangan magpalaya ka. Kung hindi mo kaya magpalaya ng isang alipin, mag-ayuno ka ng 2 buwan ng pagkasunod-sunod. Na kung hindi mo kaya, magpakain ka ng 60 kataong mahihirap. Subhanallah. So, hindi pwedeng, halimbawa, magpakain siya ng 60 na samantalang mayroon naman siyang kakayahan na mag-ayuno. So, kinakailangan niya munang subukan na mag-ayuno. Okay? So, kung hindi niya kayang magtiis sa isang araw, kaya't naman nagamit niya yung kanyang asawa sa araw ng buwan ng Ramadan, paano pa kaya mag-ayuno sa 2 buwan ng Ramadan? Dalawang buwan. Subhanallah. Kinakailangan din sa isang babaeng asawa na magbayad bilang kabayaran sa gawain ito sa parehong pamamaraan. Kung inakit niya ang kanyang asawang lalaki o di naman kaya kanyang tinugunan ng may kagustuhan ang pagnanasang sexual ng kanyang asawa kapag siya ay nag-aayuno. So, halimbawa, kung hindi naman pinilit yung babae, talagang gusto rin niya, kahit na siya ay nag-aayuno, then, come on, let's do it. Sabi ng babae, so walang pinilit, hindi siya pinilit ang kanyang asawa, hindi siya pinipressure, then magkakaroon din siya ng kabayaran na katulad ng mga nabanggit. Ngunit kung ito ay pinilit, kung siya ay pinilit, at wala siyang kakayahan, ika nga na, sabi natin na pigilan, din katotohanan ay hindi ipinataw sa kanya ang kafara na ito. Gayunpaman, kapag siya ay biktima lamang ng pamimilit ng kanyang asawa, manatiling sira at di katanggap-tanggap ang kanyang pag-aayuno. At ang kinakailangan na lamang gawin ay palitan ang araw ng pag-aayunong nasira ng walang pagbabayad na nakasaad sa hadith na binanggit natin kanina. So, gawain na may kahulugan ng anyong pakikipagtalik. So, ipinagbabawal din. Yung mga, hindi siya pakikipagtalik, pero yung anyo nito ay katulad ng pakikipagtalik, mga kapatid. Halimbawa, pagbulalas ng tamud, pagbulalas ng sperm, ika nga, ng may kagustuhan sa paghalik ng kanyang asawa, paghawak sa kanya, o sa pamamagitan ng pagsasarili, yung masturbation, ika nga, o anumang bagay na katulad nito. Ang kanyang pag-aayuno ay napapawalang bisa, sapagkat ito ay pagnanasa na salungat sa gawain ng pag-aayuno, kaya't naman, kinakailangan niyang palitan ang araw na nasira dahil sa gawain ito ng walang kabayaran, tulad ng nakasaad kanina na banggit natin sa hadith. So, babayaran lang, nasira ang kanyang pag-aayuno, meron siyang violation, na meron siyang tinatawag na pagkakasala doon dahil sinadya niya, at nasira ang kanyang pag-aayuno, pero wala siyang kafara, wala siyang mga kabayaran doon sa mga nabanggit natin kanina mula sa hadith. Dahil ang kabayaran ay hinihiling lamang doon sa ganap na aktual na pakikipagtalik, dahil ito ay naayon sa kung ano ang particular na nakasaad
sa teksto ng hadith. Kapag niyakap niya ang kanyang asawa ng masuyong pagyakap, halimbawa, hinawakan niya o di naman kaya siya ay nag-iisip sa kanya at ang tangi lamang lumabas ay ang madhi at hindi yung mani. Ang madhi ito ay isang likido na lumabas bago ang paglabas ng tamud, ngunit hindi bahagi ng tamud. Na kung kaya ang kanyang pag-aayuno ay tanggap dahil walang teksto na nagpapatunay na ang pag-aayuno ay nagpapawalang-bisa sa paglabas ng madhi. So, ang may teksto lamang ay yung paglabas ng mani, yung sperm talaga. So, kapag ang nag-aayuno ay nakatulog, halimbawa, at nagkaroon ng panaginip na siya ay nilabasan o itinatawag na wet dream, o mayroong bumulala sa labas ng kanyang kagustuhan, sa labas ng kanyang kagustuhan, hindi na gusto, dahil sa karamdaman o sakit, ang mga ito ay hindi nakapagpapawalang-bisa ng pag-aayuno sapagkat ito ay naganap taliwas sa kanyang kagustuhan. So kapag ito ay nangyari, alimbawa nagkaroon ng wet dream, o di naman kaya meron talaga siyang sakit na laging siyang nilalabasan na hindi niya gusto, kusang lumalabas yung tinatawag na punlay. So ito ay bagay na ikinoconsider ng Sharia na hindi nakapagpapawalang-bisa ng kanyang pag-aayuno. Kapag siya ay nakagising at siya ay nasa kalagayang janaba, halimbawa, meron siyang kalagayang tinatawag na major state of impurity, kalagayang marumi na may kinalaman sa sexual na pangyayari, bilang resulta ng pakikipagtalik o pagkakaroon ng panaginip o wet dream bago sumapit ang fajar, ang kanyang pag-aayuno ay katanggap-tanggap. Ang kanya lamang gagawin ay ang gusul o ritual na pagligo dahil sa sexual na kaganapan para sa pagdarasal ng subuh kasama ang jama'a, which is sama-sama pagdarasal sa loob ng masjid. Dahil ito ay napatunayan na isinalaysay ni Aisha radhiyallahu anha na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakagising bago sumapit ang fajar, na siya ay nasa kalagay ng janaba pagkatapos ng sexual na pagkipag-ugnayan sa kanyang mga asawa. Siya ay naliligo at tinataguyod niya ang kanyang pag-aayuno. So siya ay obligadong magligo dahil sa magkasala siya ng fajar. Hindi dahil obligado siyang maligo dahil siya, sabi natin sa suhuro ano paman. Okay? Naging obligado lamang yung pagligo dahil mula sa kadahilanan ng pakikipagtalik o kay wet dream. So obligado siyang maligo para isagawa ang pagdarasal. So ito po yung mga usapin na may kinalaman sa tinatawag na pagbulalas, ika nga, at paglabas ng tamud. At inshallah subhanahu wa ta'ala at ating pagpatuloy ang mga susunod na nakakapagpapawalang-bisa ng pag-aayuno. So Allahu a'lam bishawab, subhanaka bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.